Tourist. Narito't ating alamin kung ano ang urban container gardening. Ang container gardening ay isang pamamaraan ng pagpapatubo ng halaman sa pamamagitan ng mga recycled na materials tulad ng mga lumang plastic na bote, lalagyan at kung ano-ano pa. Mga materyales na kakailanganin. Container, gunting o cutter, lupa, tela, at binhi o punla. Narito ang pamamaraan. Hatiin sa dalawa ang bote. Butasan ang gawing itaas ng bote gamit ang iyong gunting o cutter. 1 pulgada ang pagitan ng bawat butas. Gumupit ng tela upang gawing ngitsa. Ipasok ito sa bunganga ng bote. Ilagay ang lupang pagtataniman. Lagyan ng tubig ang ibabang bahagi ng pagtataniman. Dagdagan ito ng likitong organikong pataba tulad ng organic concoction o vermity kung mayroon man. At itanim ang punla o binhi. Diligan ng bahagya lamang. At yan ang ating alamin. My dear countrymen, we confirm cases of COVID-19 in the Philippines has risen to 140. Upon further study of worldwide trends, I have come to the conclusion that stricter measures are necessary. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. So yung ATI Bicol lumawak nito. Kasi nakita natin yung oportunidad na mag-virtual visit sa ating mga kliyente at sa mga gustong matuto. Kailangan kumayo na tayo sa new normal. Kailangan ng ATI Bicol should be continuously visible. So we have to be continuous online visibility or information visibility. Ituring ang iyong sariling hawi ng ulap sa kalangitan kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang magising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabing kaya mo to. Tulad ng isang tanglad sa gitna ng bagyo. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, ukit ka ng bagong daan. Oh, oh, ikaw ang maawit na kaya mo to. Isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Parang binigyan tayo ng chance para mag-isip na mas maraming innovations. Kung pwede kaya mag-online, tapos hinimay. Pwede kaya tayo magkaroon ng TV show, ATI Bicol Sarabay Channel. Kasi yung word na Sarabay means all together. Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiti ang bagong awitin. Liwanag sa dilim. Liwanag sa Salamat mga subscribers! Salamat sa nag-like at share. Salamat sa ating resource person. Salamat sa ating mga learning site! Para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Tayo na't ating alamin kung ano ang e-learning for agriculture and fisheries. Ang e-learning for agriculture and fisheries ay isang major component ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute o DA-ATI E-Extension Program na nagbibigay alternatibo sa tradisyonal na serbisyong ekstensyon sa pagsasaka, pangingisda, maging sa sektor ng natural resources sa pamamagitan ng ICT o Information and Communication Technology. Paano magrehistro sa e-learning? Bumisita sa e-extension site na e-extension.gov.ph at i-click lamang ang e-learning component. I-click ang Create New Account link. Sagutan ang account registration form. Makakatanggap ka ng mensahe sa SMS o email para sa kumpirmasyon ng inyong account. At pwede ka na mag-login gamit ang inyong account. Bilang e-learners, makaka-enroll ka na sa iba't ibang kurso patungkol sa agrikultura at pangingisda. Pangalawa, maaari ka rin makadownload na ng digital learning resources o TechnoKits. At makakapanood ka pa ng mga video clips. Maaari ka na rin makisali sa iba't ibang diskusyon at forum online. Ako po si Kuya Chan, yan ang ating alamin. siguradong pagkain sa buong bansa. ATI Bicol Institute, lumawak ang mundo na mag-virtual visit sa ating mga kliyente. Lumawak ang mundo, hindi tumigil ang mundo. Umabot tayo ng US, Europe, China, Asia, at higit sa lahat, naabot natin yung ating mga kagalang Bicolanos na may look up din na FBI. Ang ating pong training facility ay check na check. So, papaigtingin po ng ATI ang information services namin. Dahil hindi na po pwede ang face-to-face, so gagamitin natin ang power ng social media. Sa mga sasaka, ako sa kanila ang radio broadcast. Sa ating mga extension workers, syempre, with internet, online training. Nagdaanan ko yung word na salabay, tapos nag-struck siya sa akin. Tapos tinignan ko yung iba't ibang meanings niya. All together, togetherness, magkakasama. And I think it's actually a perfect Bicol word for teamwork. Okay? So sabi natin, ATI Bicol Sarabay Channel. Ibig sabihin, Sarabay Channel, hindi lang si ATI yung sabay-sabay nagpo-provide ng capacity building. Kasi whole day eh. So ibig sabihin, every hour na tayo nagpo-provide ng capacity building doon sa stakeholders natin. Either farmer yan, agriculture, extension worker yan, private sector yan. At kahit sino doon sa pillars of extension, the national government agencies,
the state colleges and universities, the local government units, and even the private sector, sarabay sila sa atin sa pag-learn. Sarabay na natututo sila sa pamamagitan ng blended approach. To meet their targets, kailangan ng collaboration. Despite na ISS ang hit dahil online platform ito, ang CAST hindi pwedeng ISS lang. Magbigay ng pangunahing training o pagsasanay at extensive services sa larangan ng agrikultura at pangisdaan. So, ito talaga magiging challenge sa amin from developing the contents, shooting, video editing, hanggang sa pag-promote ng aming mga program. Patuloy pa rin po ang ating mga pagsasanay na susuporta sa aming rice program. Actual na training na 3 days para sa mga farmers na 15 participant. Ang focus ng High Value Crops Development Program o HVCDP ngayong taon ay Urban Agriculture Program na kung saan nakapaloob dito ang pamamahagi ng starter kits. Matutunayan po natin dito sa ating Sarabay Channel ang iba't ibang kasanayan at pamamaraan ng organikong pagsasaka. The beekeeping, mga skills training para po sa ating mga kapatid na katutubo o ang ating mga indigenous peoples. Sa regular program po ng ATI Bicol, tatalakayin po natin ang mga trainings o pagsasanay on capability building and livelihood skills. Ito naman ang pangalan sa livestock segment sa ating ATI Bicol Sarabay Channel. Tayo talakayan patungkol sa pakain tulad ng teknolohiya ng innovation. Pag-uusapan din natin ang patungkol sa sakit at kalusugan ng ating mga livestock animals at ang mga pamamaraan para iproseso ang mga produkto mula dito. Ang biyaheng LSA ko ay segment ng programang ito na kung saan ay ipaliliwanag namin ang mga innovative extension modalities ng ATI Bicol. Sa Information Services Hour ng ATI Bicol Facebook Live, ipapaabot namin dito ang mga kaalaman, lalong-lalo na yung mga kabataan ay interesado sa agrikultura. Ang e-learning ay bahagi po ito sinasabing e-extension program. Ang gagandaan po rin ito ay hindi po kailangan ng tuition. Hindi po rin po tuition dito. Wala po yung classroom na kailangan. You can do it in your office, sa inyong bahay. At sasabi niya dito, you can learn at your own pace, at your own place. At sa procurement and supply, medyo magbabago yung namin sa procurement. Kasi kunti na yung mga requirements na supply kasi wala na face-to-face. Medyo mababawasan yung requirement ng mga activities. Under sa new normal po, yung mas magiging cheaper yung expenses. Tapos magiging mas makater sa maraming audience. Yung health protocol, dapat rin amas, is amas. Then sa puso na natin na lagi tayong maghuhugas, lagi ng kamay. E di mag-try po tayo. Pandemic is global, ATI Bicol went global. Beyond Philippine boundaries. Pagkain sa buong bansa, masagal ang ating mga pagsasaka. So yan, magandang hapon po sa lahat na naririto po sa breakout session. Ang topics po natin ay of course financial literacy and how to establish a farm school. So ako po si Kuya Chan, makakasama niyo po ngayong hapon. Kasama pa rin po natin si Miss Laika, Miss Charlene Freeman, and si Miss Ella Baharo. And of course, nandito pa rin po sa kasama pa rin po natin si Sir Alec Obligacion. So yan. Meron po kaninang katanungan. Pwede po bang mag-loan pag livestock ang business na gusto ko? Halimbawa daw po ay piggery po ang kanyang business. So sino po ang sasagot? Yes po, pwede ka po mag-loan. Pwede
ka po mag-loan pag livestock ang business na gusto mo po? Meron po tayong mga agencies, government agencies na may mga financing program. Katulad po ng Land Bank of the Philippines, merong Agriculture and Fishers Financing Program. Meron din po ang Development Bank of the Philippines, Sustainable Agribusiness Financing Program, and meron din po ang Agricultural Credit Policy Council or ACPC ng Agricultural Credit and Financing Program. So pag meron pa po kayong mga further questions or inquiries, you can visit po their websites and thank you po. So yan, thank you po, Ms. Laika. Pangalawang katanungan po, how long does PCIC process claims? So ayan, magandang hapon po sa inyong lahat and maraming salamat po sa lahat ng mga kapatid na ang aming pagtalakay about sa financial literacy. So regarding that question po about kung gaano kahaba ang pagkuha ng insurance sa PCIC is hindi natin yan makakalculate. Pero para mas malaman na natin, pwede po tayong pumunta sa Camarines Sur ka po, nakadestino, so pwede kang pumunta sa PEO Unit 205 sa 1 Magsaysay Corporate Center ng Magsaysay Avenue, Naga City. Nandun po yung office ng PCIC. And meron actually ang PCIC pinost na telephone number sa kanilang website. So meron silang dalawa dito po sa Naga City. So ang first number is 0946-738-8230 and 0929-776-8897. And meron din silang website which is pcic.gov.ph. Okay po. So thank you very much. Pangatlong katanungan, in a business daw po, when we say income, are we talking about net income po ba or gross income? Okay. I will define first what is the definition between the two, the gross income and the net income. So ang gross income po is the total amount of business earnings from selling their goods and services or their product before subtracting all the expenses, the tax and other expenses po na meron ang business. While the net income po is the total of revenue or the sales po ng goods or services po na ino-offer ng business, na mina-minus na po doon ang expenditures, other expenses, the depreciation, amortization, interest, or whatever expenses po na na-incur ng business. Yan. So thank you very much, Ms. Cha. Then ito naman po para kay Ms. Ella po yata. Ito pwede po ba ipa-insured ang Nyogan? Ang kanyang lawak daw po ay 3,000 square meter. So ayan, yung insurance for coconut farmers. Meron po ang PCIC na ino-offer na insurance for coconut farmers and pwede po sila ipa-insured. Ang minimum of 0.25 po ang kanilang pwedeng i-insured. So for further details, punta tayo sa pcic.gov.ph. Nandoon lahat yung mga requirements na dapat nating makuha lahat, and nandoon lahat kung ano yung kung ilang square meters ba or gaano kalawak ba ang land requirement na pwede sa crop insurance. Yan, thank you very much, Ms. Ella. So sa mga nandito po ngayon sa breakout session na po ito, pwede po kayong magtanong. So para po masagot po ng ating mga kasama dito, and of course, kung tungkol naman po sa farm school, tatanungin po natin si Sir Alec Obligacion. So sige po, feel free to ask questions. Pa-unmute na lang po sa mga gustong magtanong para po marinig po ng lahat. Okay naman po kung nahihiya po na magtanong
on screen. Pwede pong i-type po ang inyong mga katanungan kasi live po tayo sa Facebook, ang ATI Bicol. So yan, pwede po kayo doon magtanong and babasahin po natin, itatanong po natin sa ating mga kasama dito. So sige po, kung may tanong po, Ma'am Rochelle Arojo, kasama po natin ngayon. Si Ma'am Ruth, si Sir Ed. Hi Ma'am, Ma'am Rochelle. Natatawa po si Ma'am Rochelle. Si Ma'am Jenny, si Sir Justin, si Ma'am Dimple, si Ma'am Premex, and associations po ang mga nandito. Si Ma'am Melinda, then from CBS-UA, si Artaguba, Steffi Moran, Sir Pedro Atanasio, Sir Bong Collado, Sir Rodel, Bobis, Ma'am Janeline Dino, Ma'am Zinen, Sir Jesse, and then si Sir Alec Obligasyon po kasama po natin. Yan. So may concern po si Sir Ed Aspra para po kay Sir Alec Obligasyon po. Bale ngayon lang namin inaasikaso lupa namin, need namin siguro additional funding para ma-establish yung plan namin to put up integrated farm. So what facilities po available para maka-avail? Sir Alec Obligasyon. Sir, wait lang po. Saglit lang po. Sige po. Ano po, doon po kay Sir Ed Aspra. Pwede po tayong mag-request po sa ating mga LGU ng funding po siguro. Assistance sa ating mga MAU or CAU. Pwede din po tayong lumapit sa ating congressman. So, pwede po tayong mag-letter sa kanila. Ipapakita po natin yung ating plans. Tapos, meron naman po siguro silang mga fund. Kasi ganun po yung aming ginawa. Nag-request po kami sa aming congressman. Tsaka doon din po kay Gov. Nabigyan din po kami ng assistance. So, yun po. So, okay na po? Sige po, Sir Ed. Sir Ed, kung okay na po ba yung sagot ni Sir Alec? Sir Alex, sabi po ni Sir Ed, loan facilities po na available siguro. Ma'am, saglit lang po. May kakausapin ko lang po siya. Wait lang po. Balikan ko po kayo, Sir Ed. Saglit lang po. Sige po.
Medyo malaki din kasi po area na sa 24 hectares. Doon kasi Is that ano? Sir, are you pertaining po the loan program na kumbaga is it existing na po or ano po you're starting to put up? Tanong po yun ni Miss Cha para kay Sir Ed. To clarify lang po the question. Starting to put up, been idle for a long time. Is it business or farm, sir? Okay, to answer that po, i-ano ko na lang po yung mga loan programs ng Department of Agriculture. This pandemic po is nag-launch ang ating Department of Agriculture ng mga programs kung saan po pwede sa ating makatulong ng mga farmers. Hindi lang po yung mga big farmers, kundi ang ating mga small and micro enterprise. Ano po? So, ang una dyan po is the Okay. Ang una dyan po is the loan for marginalized farmer and fisher folks. Ito po yung maliliit nating magsasaka and fishers. Sila po ay pwede silang maka-acquire ng 25,000 with no collateral and interest. This is payable within 10 years. And another one is the agri-fishery micro and small enterprises. Ito naman po is related with the enterprise. 10 million po ang loanable nito and it is kumbaga payable within 5 years. Ang capital access for young agripreneurs naman po or kaya, this is the loan na inopen ng Department of Agriculture sa mga youth. Ito po ay pwedeng mag-loan tayo ng 500,000 with zero interest within 5 years. And the agri-negosyo program naman po, ito naman po ang loan program sa agri-fisheries, micro and small enterprise po na pwedeng makatulong po sa ating mga magsasaka para sa kanilang capital requirements, kung kulang po operation para po maka-acquire ng fixed asset. Ito po ay open para sa mga sole proprietorship, pwede naman pong partnership ang ating enterprise, corporation, and co-op. Basta po, ang requirement lang po nila is dapat po ay registered tayo sa RSBSA na tinatawag. And also, meron din pong Farmers and Fisher Folk Enterprise Development Info System or FFDIS. Meron po tayong dalawang two types of na binibigyan or ginagrantan ng loan na related sa anyo. Ito po ang Micro Agri-Negosyo Loan Facility. Ito po para sa maliliit po na enterprise, pwede pong makapag-loan ng 300,000 with zero interest and payable within 5 years. And also, small agri-negosyo, ito po yung mas malaki compared sa micro-enterprise. 300,000 naman po to 15 million ang pwede nilang i-loan with zero interest and 5 years. So, kung ikaw, sir, kung hindi ka naman po enterprise, pwede ka pong makapasok sa sa marginalized farmers and fisher folks. Yun po, sir.
Kung starting pa lang. Okay po, thanks. So, any questions pa po ba? Okay. So, meron pong question from Miss Rochelle Arojo. Paano po maging qualified doon sa loan for farmers worth 300,000? Ano-ano po yung mga requirements and paano po bina-validate yun? So, okay po. I guess, Ma'am Rochelle, is pertaining po sa ating anyo or agri-negosyo program po for agri-fishery micro and small enterprises. Is it ma'am? Kasi po, that program po, sila po yung nag-lend ng 300,000. So, ano po ba yung mga requirements? Dapat daw po ay you are a sole partnership corporation or co-op. Ano po? Part of that. Part of co-op corporation or pwede naman pong ito po yung mga samahan ng maliliit na magsasaka and fishers. And another requirement po is dapat ay registered tayo sa RSBSA. Ano po? Ito po ay yung form na binibigay ng DA, ano po, na sinubmit natin sa ating mga MAU, ano po, sa ating respective municipalities. And also, yun nga, ang dapat po na qualified kayo po sa lahat ng kumbaga requirements na nabanggit ko. And to further answer that question po, you can also visit the website of the DA. Nandun po yung complete na instruction kung paano po ba ma-avail yung loan nila. So yung mga nasabi ko po ay mga kabilang lang sa mga requirement ng ating DA. No? Yan, thank you po, Ms. Rochelle, for that question. Any other question po? Okay po, balikan po natin si Sir Alec Obligasyon. May sagot po siya kay Sir Ed. Sir Ed, yung farm po namin ay nag-start po kami ng pakonti-konti in terms of building facilities. Nag-loan daw po siya or sila sa bangko and slowly po na-build up na po yung farm. Sir, pasensya na. Naglolo ko po yung internet sa akin, medyo maulan po. Kaya nawawala-wala po yung aking connection. Hello, sir. Sige po, Sir Alec. Opo, nawawala po yung aking connection. Magre-reconnect na lang po ako pag nagka-problem. Sige po, sir. Sige po. Okay, thank you po. Saan yung katakuan list of sa DA, list of association or organization of farmers? DA.
Sigurado kita. Dapat may agriculture sa mga lang, website. Ang sagot yan, website na lang. Hindi tayo nila. Okay na rin na in the Bicol. Manay. Diyan. Igwa ang PCI, insured lang. Saan makakapag-live ng association sa organizations ng farmers dito sa Bicol? Bicol.da.gov.ph. Okay po, kay Ma'am Steffi po, kung saan makakakuha ng list ng associations or organizations ng farmers dito sa Bicol region, makikita po natin ang listahan sa website po ng DA-ATI. you can visit po the bicol.da.gov.ph. Doon po yung makikita natin yung mga listahan ng organization. Sige po, any other questions? Regarding the question, nagbabalak po ako sir kung makisaldo po, nagbabalak ko lang po binabalak ko lang 30 square meters lang po yung area ko. Magpakonstruct kasi ng green house. Ang loan program po, yeah po. Pero po, maliit na marginalized. Sino yung pangulong? Si Sir, okay po, from Ma'am Sir Justin or Ma'am? Nagbabalak po ako sir pumasok sa hydroponics, maliit lang po binabalak ko around 30 square meters lang po yung area. Magko-construct siya ng greenhouse. Anong loan program kaya po ang pwede pong ma-avail? Ano po mga requirements na kailangan? Siguro yung sinasabi po ni Ms. Cha kanina na marginalized farmers. Marginalized farmers. Doon po, makakapag-loan tayo ng 25,000 to 25,000 with no collateral and interest. Payable po siya within 10 years. Ano po? And what are the requirements? So, ang requirements po dito, anyway po, ang Municipal Agriculture Office po, kumbaga nagbabalidate ng mga eligible borrowers po na makakapasok sa loan programs. So, ang requirements po for the marginalized farmers and fisher folks ay government ID. Dapat registered government ID talaga, and 1-by-1 picture and loan application po na pwede natin makuha sa DA din. And promissory note. Ano po? Okay, so sabi ni Sir, ma'am, ano po yung sabi ni 22 years old siya and medyo may kaya daw. Okay, so medyo may kaya si Sir. So this loan program po kasi is for marginalized kasi nilaunch kasi siya because of pandemic. Ano po, yung mga nahihirapan nating kapatid na magsasaka na hindi maka-avail ng fund for their land or farm. So kung si Sir ay may kaya naman, maybe you can visit po the DA, and doon tayo magtatanong kung anong for sure po may mga loan program naman ang ating Department of Agriculture na swak po sa estado natin sa buhay. So, and also, you can add kung meron naman ang Land Bank of the Philippines na ino-offer na loans. Yes, sir. You can visit also the website of LBP. I think they are also offering, and the PCIC, I think. Kasi po, yun nga po, meron
As far as I know po, meron ang PCIC na tinatawag na PLE, that is the Productive Loan Easy Access. Ano po, doon tayo, yun po yung loan program for livestock and crop. Ano po, siguro sir, sakto tayo doon sa mga loan programs na yun. Yan lamang po. Okay, thank you po. From Sir Alec Obligacion. Again po, sa mga interested maging isang learning site for agriculture or LSA, ang minimum land area po ay dapat 1,000 square meter. Again, sa mga interested maging LSA, minimum land area po natin ay 1,000 square meter. Yan. Any other question po? Any other question po? Sa mga online viewers po natin, again, pwede po kayo mag-comment sa ating Facebook ng ating ATI Bicol. So, ito pong breakout session po ito, topic po natin dito is financial literacy and how to establish farm schools. Sa mga may mga katanungan po regarding loan program ng DA, ibang breakout session po 'yon. Pa-click na lang po sa link na makikita sa Council Chamber of Commerce para po masagot po yung mga katanungan po natin. Again po, sa mga may katanungan po regarding loan programs ng Department of Agriculture, lipat po tayo ng breakout session. So kasi topic po natin dito, financial literacy and how to establish farm school. Again, may sagot po ulit si Sir Alec Obligacion kay Sir Ronald. Yung facility, Sir Ronald, ano po yung ito yung tanong ni Sir Ronald Bernardo. Anong facilities ang required para sa learning site for agriculture? So, sabi ni Sir Alec, obligasyon, yung facilities po na kailangan natin, una, dapat may holding area or training hall. So, importante pong meron po tayo niyan. Comfort room, may CR po. Washroom. So, iba po yung comfort room sa washroom. And then, dapat po may technology demonstration facilities. So, yun po yung mga facilities na kailangan kung kayo po ay interesado magkaroon ng LSA. Any other questions? So, how about daw po yung area Required. So, sabi po natin kanina, minimum requirement
dapat 1,000 square meter. Pero for clarification lang po, Sir Alex daw po, yung sa training hall daw po, gano'n daw po kalaki ang kailangan? At least makakapag 30 na participants. Sabi ko. It can hold. So, yan. Ang training hall po dapat daw po, at least we can accommodate 25 to 30 persons. Ganun po siya kalaki dapat yung training hall po. Normal, ano yan, normal. Thank you very much po, Sir Ronald Bernardo, sa question. Normal siya. Kasi kung nila, hindi. Lalo na ngayon, wala na po. Okay na po, 25 to 30. May katanungan po ba? Pag may nalabot ng demo ko ng simento na lang, demonstration. Kasi baglang si Sir Alec na itong... Kung may makapit, yan itong nasa vegetable production. Nagulit na naman yung generally. We are government agri-school. What assistance can we get from the especially sa mga equipment na yung budget namin? Sabi ni Alex, welcome po sir. If interested po kayo mag-put up ng learning set, pwede po tayo mag-patuloy sa ID. Para kung alam yung process. Ano siya? Dahil government agri-school. Baka. So, sa mga interested po na mag-put up ng learning site, pwede po tayong pumunta po dito sa ATI para po malaman po natin kung ano yung mga kailangan, mga requirements, yung application process, o kaya i-contact po natin si Sir Alexander Vargas. Siya po ang ating focal na LSA. O kaya may nakapost po kaming infographics sa aming website. You can visit our website, which is the ati.da.gov/ati-5. Then, check po natin kung ano yung requirements na kailangan and yung proseso. Yes. May follow-up question po from Sir Ronald. How about po ng qualification ng owner daw po? Need po ba ng NC2? Dapat NC2 daw po siya? At least ang magiging farm manager o owner, may training siya sa ATI. So, training na given ng ATI. Kasi may mga requirements pa rin naman. So, dapat may nagtatanong. So, dapat train siya ang farm owner? Pati sa kapag undergo ng training, tawag ka ng ATI. Related side. So, kailangan po ang ating farm owner ay naka-undergo po ng training related po sa training na given ng ATI. Training given ng ATI po. Dapat po, yan, sabi nga po ni Sir Alec, dapat po ang trainings natin is from the ATI. Okay po, may katanungan po ba? Tama. Tares ang simbang ni ano. Ni Sir Alec. Ang kanda rin kita ka na. Sige, kung wala nang tanong, tawagin mo si si Agri, yung taga sa inyo. Taga ano siya, council chamber, kung mag-stop na ba tayo o hindi.
Sir Aguirre, ano po ba? Wala na po ba tayong katanungan, clarifications? Sir Aguirre? Or si Ma'am Maris. Ano sabihin po? Ano po? Kasi parang wala naman nang tatanong. Anyone from chamber po? Siguro naman po wala na po tayong katanungan, questions? Ma'am Maris? May man sa live? Nandito siya, oh. Then, sa live, may man viewers na. Ay, wala po. Walang tanong sa live. Wala. Okay po, Or baka may last call po for questions, kung meron pa po. Kung wala, Kung wala na po, pwede na po natin itong breakout session. Halika na, Billy. O hindi pa po dito. Nandyan na. Oo, sige. Okay po sa ating mga kasamahan po dito, mga ladies, any last messages or na gusto nyo i-share? So, go. Tips na lang yun. Okay. Ang aking topic kanina is all about personal financial goals. So, ito na lang po yung big ko. So, in order to set goals po, kasi po, pag nakaset na po tayo ng goals, madali na lang po sa atin ma-achieve ito. So, the first is to have self-awareness. You ought to possess po that characteristic because kumbaga, dyan po magsisimula kung paano natin i-direct ang ating mga actions para po makuha ang ating personal goals. Kumbaga, kung aware ka sa sarili mo na you have vices, na kumbaga naisip mo na makakatulong na ang pag-stop mo ng mga vices mo in order for you to reach your goal, stop it. And focus po in what we actually like. Kumbaga, it is very important for us po na we are focused po kung ano po yung personal goal natin. Kasi nga po, sabi ko kanina, no matter what happens, gagawa tayo ng ways in order for us to achieve the goal. No. And be realistic. Kumbaga, ang ating mga goals po, dapat naman ay hindi naman suntok sa buwan. Kumbaga, papasok na dyan po yung ating financial capabilities. Kumbaga, yung goals ba natin ay achievable? Or kumbaga, kaya ba ng budget natin ang ating mga goals? Yun po. And dapat is specific and clear. Yun po. And also, dapat may time frame po tayo para, kumbaga, meron tayong time frame sa sarili natin para ma-achieve yung goal. And also, decide what actions to take. Ano po ba yung mga actions na kailangan natin i-take para po makuha yung goal na yun. And also, the best way is to go through it and live by it. Kumbaga, pag naumpisan, madali lang po yan. Pag naumpisahan na natin, tuloy-tuloy na yan. And hindi lang po yan dapat, kumbaga, pagdadaanan natin. Kumbaga, we have to live by kung ano man po yung mga pinagdaanan natin.
yan, isabuhay na natin ang pag-save or pag-invest or kung ano man ang mga ginagawa natin to achieve our personal goals. Yun lang po. Ayan, so sa budgeting po, mga final tips din. Yun, number 1 is to set realistic goals. So, di ba walang mas nakaka-demotivate sa atin mag-budget. Pag hindi natin na-achieve yung mga goals na sinet natin. So, kailangan yung mga sinet natin goals is realistic para mas ma-motivate tayo yung pagpatuloy yung pag-budget. And second is to track every expenses. So, lahat ng expenses, kahit daily na pag-track natin, kailangan sinusulat natin lahat para aware tayo sa mga pinaglalaanan natin ng pera natin, kung saan napupunta yung pera natin. Kasi yung mga little expenses minsan na hindi natin napapansin, pag kinumpute mo at end of the month, nagpapile up, malaking amount na pala siya. So, and last is to separate our needs and our wants. So, kailangan natin, pag may bibilin tayo or may binabalak tayong i-purchase, kailangan natin tanungin sarili natin kung kailangan ko ba to or gusto ko lang to? Or makakatulong ba to achieve my financial goal? Or mas mapapalayo ako doon? Or anong mangyayari pag hindi ko to binili ng bagay? Okay naman, so my tips naman po sa ating mga farmers when it comes to investing is I have 3 tips. First is to educate yourself. So, actually, itong first step na to is na-accomplish na natin because nag-attend kayo na kanina ng aming session about financial literacy. So, next step is let farmers and ranchers do what they do best. Kasi, if you are a farm owner and you don't have enough experience sa outside field, so we have some farmers and ranchers na nag-aasikaso sa ating mga farms. So we need to ibigay natin yung tiwala natin sa kanila. And lalo natin palawakin pa yung nalalaman nila by letting them attend some trainings. Third one is to give your long-term or short-term investment patience. Kasi patience, sabi nga nila na patience is a virtue. And kung meron tayong patience, kasi ang pera hindi agad-agad din, hindi porket naglagay ka ng pera dito sa isang bagay, is lalago na siya agad-agad after ilang days. Ang pera kasi is paunti-unti siyang dumadami by managing tama yung pag-invest mo and nag-invest ka sa tamang tao o tamang business. For tips on having insurance, syempre kailangan natin ng insurance to protect our investments. So meron akong 7 tips para sa inyo. So first tip is to use agricultural insurance to mitigate risk. So kapag kukuha tayo ng insurance, dapat isipin natin kung ano yung laman ng insurance. Ano ba yung cover ng insurance na yun? Kung cover niya ba yung personal property natin, yung dwelling natin, yung watercraft natin, or yung crops natin. Next is use an insurance broker. If you are not, hindi tayo familiar masyado when it comes to insurance and kailangan natin ng advices, let's use an insurance broker. So, they will be the one who will give an advice sa atin. And also, ang insurance broker ay nagtatrabaho sila sa multiple insurance carriers na hindi tulad ng mga agents na doon lang sa particular type of insurance. Next is get accurate agriculture insurance notes. Kumbaga, let's do our research. Hindi tayo basta mag-venture sa insurance na ay talaga ganyan. Sige, mag-insure na ako. Hindi. Let's do our research. Kung yun ba talaga, kung okay ba talaga yung contract na ibibigay nila sa'yo. Next is establish the type of agriculture insurance coverage. For example, you are a farmer from Catanduanes, and ang Catanduanes is medyo bagyuhin po siyang province. So ano ba yung kailangan ng insurance kapag binabagyo yung mga crops natin?
kailangan po ba ng crop insurance, kailangan po ba ng calamity insurance, yan po. If nandun ka naman sa earthquake o flood, madaling bahain na lugar, so pwede kang, yun din yung type of insurance na dapat nandun. Next is ask for agriculture insurance discounts. If you can, hindi to lagi merong offer, but you can ask your insurance broker if may offer sila sa iyo na mas makakagaan sa pagbayad mo ng insurance, na mas makakaluwag-luwag po sa ano. Next is make sure, one of the most important is to make sure that the insurance company is reputable. Again, let's do our research and let's ask for advices dun sa mga taong naka-experience na ng pagpasok sa insurance. Tanong natin kung okay ba sa kanila, if nung may nangyari doon sa farm nila, ano ba, gano'n ba katagal bago sila na-insured, ano ba yung mga papeles, madali lang baguhin yung mga papeles na hinihingi nila sa inyo. And also, magtanong tayo sa mga taong pinagkakagawalan. Next, last bit is always be truthful in your insurance application. Ayan, so may mga taong nagkakaproblema dito kasi hindi sila totoo. For example, doon sa size ng kanilang land, for example, minsan hindi tama o hindi accurate yung size of land na sinasabi nila. And also, hindi yung owner. Number one din, hindi nila sinasabi na sinangla lang sa kanila yung land, hindi sila owner nito. So, dapat sinasabi natin kung sangla lang ba yung land sa atin or sarili talaga natin siya. And also, kung ano yung mga tinatanim natin, kung ano ba yung time ng pagtanim natin and gaano tayo kadalas magtanim, important rin yun doon. So, ayan. So, yan yung 7 tips na pwede kong ibigay sa inyo. Maraming salamat po. And so, last na lang po, tips on savings. Saving money secret number 1 is yung budgeting nga po. So, para dapat aware tayo sa mga napupuntahan ng pera natin para maging aware tayo sa trend ng paggastos natin and ma-fix natin yung mga areas na may problems para makapag-save na tayo. So, from saving money secret number 2, pay yourself first. Na-mention ko na din po ito kaninang umaga na dapat baguhin natin yung approach natin. Hindi na siya dapat income minus expense equals savings. Dapat yung savings is maging part ng expense natin. So, dapat income minus savings equals expense. And lastly is to spend less than you earn. So, dapat maging disciplined and responsible tayo sa pag-spend ng pera natin. Yeah, thank you. So, thank you very much po sa ating mga naging speakers sa financial literacy. So, sana sa mga tips na naibigay nila ngayon ay mas marami ang magiging financial literate na natin po. So, last question po para sagutin po natin from Miss Catherine Viñas. Sabi niya, after being an LSA, what's the next level po? I heard about school for practical agriculture. So, how does it differ from farm school and LSA? So, ang LSA po, ang next level niya na po is the SPA. So, yan na po yung SPA. Ang pagkakaiba niya po, ang LSA can accommodate 25 to 30 persons. Ang SPA po, pwede na po yung live-in. Live-in trainings. Pwede nag-accommodate na, doon na natutulog yung mga participants. Then, nag-upgrade na po yung mga facilities nila. Then, itong dating nagkaano lang. Yung farm nila, nag-upgrade na rin. Yung owner, siya na yung nag-RP. So, yung owner po ng farm, siya na po ang nagiging research speaker po. So, yun po yung next level ng LSA. Yung sinasabi naman pong farm school, iba rin po yun. Sa TESDA rin po yun eh. TESDA Accredited Farm School. Sa TESDA Farm School, sa atin is School for Practical Agriculture. So, sa TESDA po is farm school.
Sa ATI po is School for Practical Agriculture. So yun po. Pero bago sila maging farm school ng ng TESDA, hihingan sila ng requirements as dapat LSA sila. Yun. Pero po, para po maging farm school po kayo, hihingan po kayo ng TESDA ng parang certification na kayo ay LSA ng ATI. So yun naman po yung requirement ng farm school sila. Farm school ng TESDA. So sabi po ni Sir Alec, additional po kailangan na SPE ka bago ka maging farm school ng TESDA. Tama. Learning site. Learning site lang. Okay po. So thank you very much po sa lahat ng nagtanong. And so maraming salamat po sa mga participants, sa ating mga naging resource speakers, kay Miss Laika, kay Miss Chat, and kay Miss Ella, and of course kay Sir Alec. So maraming salamat po sa pagsagot po ng mga katanungan po ng ating mga participants. So maraming salamat din po. Kaway-kaway po. Yan, on behalf po ng aming Center Director na si Ma'am Elsa Iparot, maraming salamat po sa mga participants, sa mga, of course, sa Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Maraming salamat po sa pag-invite po sa ATI. And ako po ulit si Kuya Chan, Diyos Mabalos po, and marhay na ako. Ito po ang ating kaugnan. Ito ang ating magazine program. Ito po ang inyong si Kuya Chan. Chan, ma-play pa kita. But before ma-play, stop na yan. Di ba nakapayat, tapos madyan na go. Nakayos. Iya. Yung tanong ko, may mga savings ba kanya? Wala po. Wala nyo mga mag-save po tayo, mag-save. Ikaw meron ba? May insurance po ba kayo? May tanong. Ano na mo ba? Sabi ko sa niya, siguro. Sige po, kung gusto nyo may insurance kayo, please contact me. Bakit ka talaga? Our financial advisor. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture with outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals, the farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socio-economic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries.